Ito mga katoski. Gasugba ko isda ng katoski. Tilapia o piling ay panga, gamay nga panga. Para sa mong panigusto. Ada ng katoski. Ayan. Matuturan pa rin mga katoski kay nga na ako magsubad dili ako athon ba ako usang ibintas ka lisensya sa layo ako sa distances baga para hindi lang siya maaari kaluto. So bahala og dugay maluto basta maayo pod nga pagkaluto, dili mahilaw ba. Yang lebih petang. Pilit pa siya, pilit. Sabot na ilaw pa. Tarik kumpulan ini akumot siya. Kalau gumatos sa tangan ng tuyo, tangan ng tuyo. Kumot siya. Ilang ito malikilot. Di pa nga mga tapos sila lang sa umaga dito sa Davao. Ano ba na niya mag-isturba itong birthday na mo? Birthday na ko sa ako ang PC. Mauna na balik, mauna na bili. Bisa. Mga sa utog baro. Ini kayo ang kuha. Ini kayo panahon para mag-biscuit. Tao. Kali ini alam landong dito sa balay. Pero sa gawas na bahin, sabi ko din mga biscuit. Ipakita sa inyo. Ang panapos ko. Grabe kainit. Wala ang sistema sa gawas karon. Grabe kainit sa palibot. Pero ni ako sa likod sa mambalay nagpalandong. Sulpas sa isda.
labihan sa mga kasusuri. Diba? Ini dituhon. Kung wala na yung kuhan, wala na yung bis. Hindi na bisa ka ano sa kaso. Kung na pilit siya sa pilit. Parang sa yung bis. Alas 11:20 pa ang oras. Sakto gini pa niyo to. Hindi pa rin pong hangin. Sungugan ko din na sungugan kasi mabalik ko. Balik ko siya. Wah, sabay. Sawa na rin suka tuyo mga toski lamas napay sili na gano ito siya sili dahil po na sili dito pa ubos dapat rin sili na din ako sili dahil ko sili dito wah
dagat, hindi sa luto dagat, pagpupit po para hindi ko bugnaw tubig, swimming pool. Kuha sa pagsugan namin. Kuha sa opsin ikuan. Sudlan sa luto. Magkakaon na. Sudlan namin. Siguro yung dako. Ano na lang ka. Kini naman ito siya. Kini sudan sa luto. Sudan na kaso. Tapos yun. Luto na yan. Luto na yan. Okay. Okay. Luto na. Hindi pa nga. Orasan ako ni pangawag tuski. Tilapia o panga sa release mo siguro ni mani pati ka mga tuski basta yung subaon niya mani imbis pilit siya sa subaanan. Wow, sarap. Luto na ni. Kasi ang lagong sarap-sarap ang lagong yung pangalan kong lato na ito kasi yung tatoran ka na yun yung luto na sasakto ba hindi maahat. Grabe din yung langaw ba. Tugpagid bisa ng init kayo. Gutom na yan. Gutom ang lagong mga tuski. Ay, yan. May kanina kung basta distansya sa baga. Lami kayang kuhan. Lami kaya resulta sa loto sa distansya sa kalayo, dilihat ba ito na ito, ako na lang sa piton para maniyod ito na na pa kung sumisisa ito paano mo gusto sa di panahon mga katuski ba nga mo ubos ang atong views ba
baba tong bisay po na ipanahon nga mutaas sa kahinungdan. So isang kamanian ng tanan ayun lang yapon ang buski walang may basta kami bisay. Ang buwato na dito may mga ngali dito may magkausap luwas kay hangin luwas sa teres ba yung kanin yung lugar may kumang tusi na nalay tolo-tolo nagkayat sa ng mga okasyon hindi tayo magkusikip tayo magluto so pati yung natuma mga kapuyong ta kasi hindi na magatubang kas kalayo. Init ang kalayo. Tapos interest nga panisya ng luto kusang patatoran ka dito. Kung sili magtaski sili mo tak sili pinihinog tamis ni hinog mo ito siya tamis kini tamis halang ba tumay okay ito na yung magtaske ito na yan nah ano kasi na may suba magtuski suba mariot ulit bali magsugba mo ba dahil napilahang baga kita nara magtuski ako nangyayaan oops kani ito na niya siya kaya okay slow ito slod sila na ipandamon ako sa ano to siya sa rice dito sa gawas kay hangin diba? ya nagpilsa ko po sa sawanan balhin og taas nga kung ito sige balhin og tripod nga taas okay
Dili man tilapia sa dagat. Kasi kurang sa puno nga tilapia. Medyo parang lasa niya. Ay sa tilapia sa dagat.
Hmm? Bakasyon na lang? Bakasyon na? Sila tilapia. Lamig ito kasi tilapia mga kapuso.
Ayan, tapos ke. Ayan, katuske. Hindi na pagpulan ako ang video. Maraming panig ito. Thank you, Lord. Sugit ko sa pagluto mo. Sugit pang isda mo. Salamat. Sige, mga katuske.